muli naming binalikan ang bayan ng Baler Aurora. Tara guys, samahan nyo kami at muli nating ikutin ang bayan ng Baler Aurora. Tara na, let's go! Guys, let's go guys! Yes, let's go! Let's go! Yes, let's go! Ayan na! Wala tayong energy guys. Energy for today. Natin tong mga to. Yari na nga. Yan po si Inday. Day, pasara! Day, pasara, day! Guys, guys si Inday. Galit si Inday, mainit daw ah. Nagawa ng kalsada, no? Inasabi ko, Junior, punta kami, kami, mag-drive ako dun eh. Drive ako dun. Ano yan? Saan? Yung ilog, diretso. Ilog? Puntahan natin yan. Di ba Bukas na umaga, bago tayo naglakad na yung daming umuwi. aso. Saan tayo ngayon? Kamag-anak? Andito tayo ngayon sa sa Dikisit, sa Amco na tinatawag nila. Sila yung nagdala sa amin dito. So sila rin yung manlilibre. Okay. Let's go. Tara na. Tara na kamag-anak. Lagay mo nga ito dyan sa ano. Masid. Kasi dyan kamag-anak. Giyong. Ano So guys, ayun yung alon ng Baler. Ay, ang lakas ng alon. Paano tayo maliligo? Say hi! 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 Oh. So, pumunta kami dito para mag-swimming. Pero kung nakikita niyo po yung mga buhok nila kung paano gumalaw. Ganun, ganun. Ibig sabihin po, ang lakas po ng hangin. Hindi namin kakayanin maligo. Mga kamag-anak, walang maliligo. Dahil malamig. May sakit kayo dyan. Swimming kami. Talaga siya sa si Mick. Summer na ba? Summer na? Alas 12 na. Kaya na tayo. Summer na ba? Summer? Summer na. Pero tayong jacket. Summer, it's winter! Pero lamang manok eh. Gaya, patong mo lang. Hindi siya galit. Iba nga, pengi nga ako. Ano, pamagpag. Serve mo na yung gigil mo pala. Saan yung ano? Basta ito, dito sa may Baler, makikita nyo rin tong Dikisit Fall. Ayan na oh, diba? Ayan, ang linis ng tubig oh. Oh. Madadaanan nyo lang po ito sa... Dito lang sa... Anong lugar ba ito tayo? Sa? Dikisit nga. Masarap siguro yung tubig dito, no? Malamig. Tingnan natin. Yeah. Yan, sarap ng water, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Oh. Oh.
Ayan, dito sa bandang kalsada lang ng ng Baler, makikita nyo tong falls na to na, you know, ang ganda, di ba? Saka walang talunan, wala nga lang liguan, di ba? Pero at least may falls. Di ba? Ayun o, lino ng tubig oh. Oh! Oh. Oh. Tapos ito yung sa history ng Baler. Kasi during daw, nung dati-dati pa, nagkaroon daw dito ng matinding tsunami. So, kung makikita natin tong mga estatwa na to, yan. Sila daw yung 8 pamilya na nakaligtas dun sa tsunami. So, umakad sila dyan. Tawag dyan Ermita Hill. So, pupuntahan natin mamaya. Ngayon yung... ito, ayun yung Ermita Hill. You know. Diba? So, dyan sila pumunta para makapagtago sila sa... ay, makaligtas sila dun sa malaking tsunami na dumating dito sa lugar dito. Ayan. Tara, punta na tayo sa Ermita Hill. Ayan. So, meron pa rin nagbablog dito. Ayun o. Ayan. Tapos, ayan. Ayun yung paakyat eh, no? Sa Ermita Hill, di ba? Pero akitin natin ang sasakyan. So, ayan na. Akit na kami dito sa Ermita Hill na tinatawag. And, ayan o. Ayan na, oh. Paahon yan, ha? Oh. Ayan o, paakyat o. Galing mo. Eh, talaga po magaling ako sir kasi dati po akong photographer dito sa bayan ng Ermita. Ah, good. Ay, good. Thank you, ha. Opo sir, ang pogi niyo po. Ay, talaga. Ang pogi niyo rin sir. Lab. Kaso wala akong 20, may 20 ka. May Gcash ka? Wala po. Ano lang sir? Ayan. Just, dali. Dali. Thank you po ma'am. Teka, ito ang asawa ko sa Exy. Ang sexy niyo po talaga ma'am. Talagang sexy Kahit di to. ako bigay ng pera sa'yo? Okay lang po at kasi nagbigay na po yung mga kasama. Okay. Sexy pa din. Opo. Okay. Ayan, ito na Ermita Hill. Ito na yung pinagtaguan nila. So madami na rin ano. Nagkaroon ng tsunami. Ay, nagkaroon ng tsunami. May kwento po sa inyo. Ah, Noong sige. unang panahon po, ang mga natira po rito ng tao, mga taong Ermitaño po. Tapos, nagkaroon po rito ng tsunami noong taon pong December 27, 1735 po. Ilang family yung natira? Ay 7 families lang. 7 families. Opo. Tapos, nangyari po nung taon pong madaling araw lang po nangyari. Mm. Ang
Ano po, lahat po ng ano dito tao po inabot ng tsunami. Pero, umakyat po sila rin sa may course, yung 7 families po na alta sa tsunami. Oh, Yun po, okay. tira po natin doon sa Ray. Yun o, tira niyo po yun. Yung stock po rin. Oo nga. Kuya, thank you. Opo. Halika mo, nabibigyan pa kita. Oh. Kuya, thank you. Salamat po, sir. Eh? Ang pogi niyo po talaga, sir. May pupuntahan pala kami dito. Dito sa bayan ng Baler. Kasi daw itong sikat na destination dito. Kasi dito yung sikat na artista. Makikita daw natin. Si- Ang cafe or coffee shop ni Miss Glaiza. Yan. Di Perena. Si Perena. Ang Brewbacks. So, tignan natin. At At tikman natin yung mga alamin cafe. natin yung masasarap daw. Kasi hotspot ni Perena yung coffee nila. Kasi parang ang hirap kausap ng tao dun. Baka mag-ano tayo. Baka naman yung ilong natin dun. So yun guys, ito yung bahay ni Perena. Ayan. Tapos ayan, bahay ni Perena. Tapos pupunta kami dun sa coffee shop niya. Ayan, dito. So guys, ito yung coffee shop ni Perena. Ni Miss Glaiza De Castro. Ang Blue Box. Blue Box. So, ayan, sa bayan. So ito. Wow. They eat pancakes, tacos, overnight oats, and then they sweet treats here. Sir, can we take a video? Sure. Oh, thank you. We're fans. It's not starting their vlog. Okay lang. Okay, like. Okay, thank you. So, ito po ang coffee shop ni Miss Glaiza De Castro. Binayo namin. Yes, Mr. David. Yes, Mr. David on the vlog, sir. house. Ano gusto? Order na kayo. David pa talaga mag-serve sa atin. Yes. Hi. We're working on the rooftop too. Kasi maganda ang view. Ang magandang view. Ano yan? Please invite my subscriber to come and visit your coffee shop. Coffee shop. Come and visit Brewbox Baler. Open 7 days a week. 7 days a week. From? 10 a.m. to 10 p.m. Oh, that's Whoa. long. Sir, Thank you. Out. Thank you so much for the super delicious. Do you want to see the rooftop? I can show Oh, baka you. may Yeah. rooftop daw. Come, let's go. Tingnan natin yung rooftop niya. Tignan nyo. Dali. Ah, yun na. Just shop. Tara. Let's go. Let's have a tour. Oh, the rooftop. Make easy parking door on that side. You can see we have a gym here. Parang It's a little strange going
pasok sa gym, and then sa taas. The gym mainly for, we have dorm rooms. Mainly for guests. Para directly go into the gym. We have the gym to go up. And Then the rooftop. hang out with Let's go, let's go. future project po. So, here it is. Oh, nice view. So we already have the artificial grass. Mag-artificial grass ka, then, wow, nice. How many tables are you planning to put here? Actually, we're gonna do like a ledge here, stools. Simple po. Maybe just egg chair in the corner. That's cool. Nice. Marami siyang mat. Normally, sunset po. Doon. This is, No, doon ang sunset. It's tigisit, Tikisit. sort of. Galing kami doon kanina sa Tikisit. Sa falls po. Hindi naman sa falls. Doon lang sa may ano. The rock formation. Yeah. Maganda po. Like it here, no? Sa Baler. Yes. Hindi na nagusto. Ate, ilang taon ka na dito sa Baler? 15 years. 15 wow. years. Caltex Baler. Caltex. Okay. Oh. They work there. Napunta siya doon. Yeah. Para work Baler. Doon yun sila. 15 years siya dito. Pakilala mo siya sa manager namin. Kasama namin ang manager ng Caltex Baler. Okay. Ay, mga ba? Chris is the manager of Caltex. So, hindi naman ito. Nice view, David. Oh, salamat po. Yes po, kapatid ni Glaiza, taga Cavite. Saan sa kanila anong bayan? Dasmariñas, I've only been General San Trias, Beses. Dresser Martinez. Ay, sa best ka na nandun. Kalimutan ko. Ang galing mo na magtagalog, ah. Nice, ah. Kasi how many years ka na rin sa 5 taon. Pero balik-balik sa bansa ko. So. Oh. Ngayon, 9 months dito, 3 months sa Ireland. Oo, sa Ireland. Pero talaga Kasi na, may business doon. Meron din. Opo. pero talaga nakakaintindi ka na ng Tagalog. Opo. O, tignan mo, oh. Tagalog ko magulo. Pero kaya mo intindihin kahit mag-straight kaming Tagalog. Kahit straight yung Tagalog namin, kaya mong Oh, intindihin. hindi natin kailangan mag-nosebleed opo. dito, guys. Oh, okay. Akala namin Minsan, nosebleed. Tagalog nosebleed. Akala namin kami mag-nosebleed. Nice, thank you so much. Thank you. Thank June Wallace you. TV. Shoutout ka naman sa ano niya, sa vlog niya, June Wallace TV. June Wallace TV. Yes. Yeah, bye-bye.